pupunta ako ng Bohol tomorrow. Bukas pupunta ako ng Bohol. Then, magbablog ako sa province. Province daw. Province dahil province, hindi province. Parang baliw-baliwan lang tayo nito. Hello guys, good evening. Bukas pupunta ko ng Bohol. Magbablog ako doon. Matagal na ako hindi nakapunta. Twice a year ako pupunta or minsan once a year. Pero matagal ako di na yung fiesta, April kasi yung fiesta doon. Minsan umuwi ako pag February or May or October, hindi ako nakauwi ng fiesta. Tagal-tagal di na ako naka-try na parang attend ng fiesta. Attend, may ganun. May ano ba? Yun. Dadalhin ko kayo sa Bohol vlog. See you there. Bye. Akala ko butter. Kasama ko yung kuya ko. Kuya, nag-YouTube ako. Upload ko sa YouTube. Kuya. Airport, tagbilaran ko na yung kuya ko. Ikot na lang. Sabaw sa isang. Wala na yung ako. Kita kami sa akin. Ito yung kuya ko. Sa van pa rin kami. Papunta na Talibo. Tapos pauwi pa ng train. Kaya yun, update. Okay. Ito, elementary. Akala ko. Elementary din pa. Tignan mo mga buko ko yun. Maglamaw. Dahil ito po yan, no? Saan? Elementary. Public school. Kuya, tapos wala man ito dagat diri linaw dito. Kuan din hunas din Hunas kaayo. Talibon, Bohol, Alturas. Kain ha? Ilan siguro ni so ni pansit. Ano naman ni siya? Tinola. Ayan yung dala po kag cellphone ate? Asa cellphone lola? Wait. Ay ba? Ang ganda tingnan ko yan, no? Wa ka kita nga ni sa ano ba? Bohol. Dito kami na guys. Ang tawag niya. Tulay. Galay. Parang sa ano lang to kuya. Yan, ang ganda. Tulay. Saan pa na?